Yo guys, it's your boy, the boy again, and welcome back sa ating Usapan Episode 5. So keep watching and enjoy the video. Ito pala yung pang limang guest natin guys, and pakilala ko muna. Uh, magandang hapon sa mga viewers natin. Uh, ako nga pala si Marion Avila, uh, 35 years old. Bali, 17 years na ako dito sa Japan. Sa Pilipinas, uh, taga... Pampanga po ako. Sa Angeles City. Okay, for starting lang, kamusta naman yung buhay mo dito sa Japan? Uh, sa ngayon, uh, okay naman. Bali, nagtatrabaho ako sa ano, isang kaisya. Nagpa-part-time. Tapos at the same time, uh, meron kaming social organization, yung Eagles Club. Okay, so aside sa pagtatrabaho, meron ka ding organization na Eagles Club. So ano ba tong klaseng organization na ito? Bali ang Eagles Club kasi, uh, international club siya. Meron tayo sa Pilipinas at meron din tayo dito sa international dito sa Japan. So isa siyang club ng mga grupo ng mga Pilipino, yung mga socio organization na nagtutulungan para mag-create ng business, events, tsaka yung organization na pag pagkapwa tao. So isa siyang humanitarian organization. Napakalaking oportunidad dito sa mga kababayan natin dito sa Japan na gusto mag-start ng business, gusto mapabilong sa mga ganitong klaseng uh, community. Matanong lang, bro, kung ano yung part mo sa Eagles Club dito sa Japan? Ang part ko dito sa Eagles Club, kami yung nag-organize dito sa mga events dito. At the same time, vice president ako sa Eagles Club sa so ngayon. Yung ginagawa namin, pag meron kami mga event nang nanggagaling dito, nagpapa-event kami sa Ikeda, I-create namin itong event na to. lalala na maraming mga Pilipino dito na medyo stress sila, marami silang problema. Ang pinaka-main purpose ng event na to, yung magkaroon kami ng social na kaganapan, mm. yung mga pagkakaroon ng kasiyahan, magbigay ng tulong sa bawat mamamayang Pilipino. Baka akalain ng lahat na ang Japan ay puro trabaho lang. <laughs> Oo, oh, given na yung mas stress ka talaga, pero hindi talaga mawawala sa Pilipino yung gathering sa And thankful kami kasi meron kayong organization yun na naghahandog ng kasiyahan para sa ating mga kababayang Filipino. Matanong ko lang kung ano yung mga challenges na pagdaanan nyo bago nyo ma-accomplish yung mga ganitong event para sa mga Filipino natin dito sa Japan. No, Eddie, eh napaka, ano, napaganda ng tanong mo na yan. No? Actually, sa isang event kasi, hindi mo na masabi lahat na positive yan eh lagi. Meron din kami mga ups and downs. Mag-start muna tayo sa mga downs namin. No? Siyempre, unang-unang sa lahat, yung sa pag-organize ng event, meron din mga time na ano, kailangan talaga pinagkakasundo namin yung mga opinion namin about sa mga members, about sa officers, lalong-lalo na yung sa, sa, general consulate kasi meron silang mga papers na kailang aprobahan, lalong-lalo na yung sa mga sa mga basura, expected yun kasi alam mo naman dito sa Japan, segregated kasi mga basura dito. So, pag kunwari, hindi na si segregate, doon kami nagkakaroon ng problema. Nagkakaroon kami ng penalty. Tapos, isa pa yung bagay na kailangan yung sa mga organizer namin. Hindi kami nagkakaanuan sa presyuan tungkol about sa mga talent fee ng bawat mga ano natin na performer. So aside din dun, I think alam ng na mga nag-handle ng event na hindi talaga basta-basta yung patakaran bago ka makakuha ng approval na magsagawa ka ng event, binanggit mo nga ba diba na about sa basura, kailangan segregated talaga. Matanong ko lang about yung sa time, Paano yun pag lumagpas kayo sa allocated na oras na binigay sa event ninyo? Ang ginagawa namin, kunwari yung oras, nag-start ng usually mga 11 a.m. hanggang 7 p.m. So, nag nag-aano kami ng allowance. So, one hour before. naman, pag tayo, Pilipino time, di ba? <laughs> <laughs> so, ang ginagawa namin, so, kunwari, pag sinabing 7 a.m., mga 6 p.m., nag-stop na kami. Para masunod natin yung oras ng Japanese dito para hindi tayo masira dun sa mismong location kung saan tayo nagpapa event Para maka-event na naman next time makauwi. Okay, okay. <laughs> Siyempre, ano importante yun. Ano yung naging inspirasyon nyo para ipagpatuloy itong pagbibigay ng mga aktibidades para sa mga uh, Filipino community natin dito sa Japan, lalo na dito sa iChicken? ken. Uh, Una-una sa lahat, uh, yung nagbibigay inspirasyon sa amin dito sa pagtulong, paggawa ng event kasi yung mga Pilipino natin dito sa Japan. Kasi alam naman natin lahat na yung mga Pilipino dito, trabaho, bahay sila. So, minsan may mga time na nalulungkot sila, di ba? Prenate namin itong event na to para yun, magbigay kami ng saya sa mga Pilipino dito na nanini, naninirahan dito sa Japan. Ang nangyari ako, bago lang ako sa Japan, syempre, lone ako. Kailangan ko talaga nang makita yung mga kababayan ko din kung saan sila nagtitipon-tipon. Malaking bagay din yun na may mga ganito kayong mga ibidades na ginagawa diba? Oo, napaka-importante kasi kailangan natin mag-enjoy pa minsan-minsan, <laughs> di ba? Sa mga simpleng event na ganito, nagkakaroon kami ng opportunity para mas mapalawak natin yung Filipino community na dito sa Japan. nakaka so, encourage din kami na tinda sila doon sa event namin. Nakapag-create din tayo ng organization tsaka yung businesses para sa kanila. So, nakapag-earn tayo ng income. Sa pag-o-organize ng event, nakafocus lang ba kayo dito sa iChicken? Meron ba kayong mga ibang ano, location din? ah uh, sa ngayon, sa club namin, uh, nag-start pa kami sa, meron kami sa Gifu, nagpa-plan kami sa Tokyo, sa Chiba. Sa so ngayon, yung talagang yung focus talaga namin dito, mainly sa ICHI kasi dito kami nakatera. Pero sana one day, makapag-ano rin kami ng events sa ibang lugar. So, matanong ko lang bro, just in case lang, no? Uh, in general naman to. So, what if walang Filipino community na mga events dito sa Japan or kahit sa ibang bansa or abroad? Uh, ano yung magiging epekto kaya? nang mga naninirahan nating Pilipino dito sa abroad or sa Japan. Ito magandang tanong din to no Eddie uh, kasi una una sa lahat ito yung ano natin eh na natin ng happiness. Pag walang event tulad ng mga ginagawa naming pag-organize siguro malulungkot din sila, maghanap sila ng mga source of happiness nila ganyan. Napakaaliking bagay talaga na magkaroon tayo ng event dito para malibang yung mga tao dito, mga Pilipino, lalo na yung mga bata. Kasi hindi lang para sa mga adult yung ginagawa ng event. Most specially, tumututok din kami sa mga bata. Buti na lang na-mention mo abot yung sa mga bata kasi ba diba, since ba diba, meron tayong mga bata na dito na pinanganak, dito na lumaki, So, paano na lang kaya kung wala talaga yung Filipino community events? Hindi nila maranasan or may influensyahan yung parang paano yung kulturang Pilipino ano yun kumbaga at least man nang di ba natutukan nila na para sa the next generation kumbaga sila yung magiging silbing uh, imahe natin oh bro yun nga nasabi nga kasi iba pa rin yung kulturang Pilipino eh mm. di ba tayo di ba ususan yung mga opo yung mga nagmamana sa mga nakatanda at least kahit paano nabibigyan din natin ng importansya yung kultura ng bawat Pilipino so kailangan napapaalala pa rin natin although natin dito sila sa Japan na alam natin na kahit nandito tayo sa abroad, yung kultura natin ng pagiging Pilipino, hindi mawawala. Kasi pag sa event namin, alam mo yung mga palarong pambata, yung mga gano'n tulad ng yung sa palayok. Misa nagbibigay kami talaga yung gano'n, tsaka yung mga sayaw-sayawan, gano'n. Para at least, alam nila na, ano, para muhabalik sa kanila yung kultura ng Pilipino. So, bro, uh, any words of advice sa mga Filipino natin dito sa Japan? Uh, sa mga kababayan natin na uh, naninirahan dito sa Japan, usually, di naman po talaga advice yung mabibigay ko. Pero, di naman pwedeng puro trabaho lang. Kailangan din natin ng kasiyahan. So, i-balance lang po natin yung work, yung stress natin, tsaka yung enjoyment po natin para mas ma-enjoy po natin yung buhay natin dito sa Japan. Kaya mas maganda, ano, balance lang po lagi. And addition to that guys, sa mga kababayan namin dito sa Japan or kung nasan man kayong bansa ngayon sa abroad, keep in touch lang kayo sa mga community ninyo kapag na stress kayo or nalulungkot kayo or kailangan nyo ng karamay. Huwag mag-atubiling mag-search or mag-contact sa mga kagaya nila Marian Avila na merong mga community events na ginaganap. Mayroon ba kayong page or social media, bro? Para at least man lang ma-search nila and makita nila yung mga kaganapan. Mala natin, mamimit ka nila sa, sa upcoming events ninyo. So, as of now, uh, wala pa kasi kaming page. May, meron lang kasi kami group chat eh, sa GCS Messenger. Pero pwede nyo pong i-follow. Meron po akong Facebook account. Uh, Marion Avila. So, siya na lang po yung pangalan ko doon. Maraming salamat po sa panunood at sana po ay may nakuha kayong kaalaman. And for fresh updates, ifollow nyo na lang din po ako sa aking social media account. Link in the description below. For more videos like this, please do consider supporting my channel. And see you in my next video.